Hello guys, ang video po natin ngayon ay propagation ng caladium through soilless. Kita nyo itong mga stones to, stones naman, instead na soil. Actually, experiment ko lang to, pero parang mas maganda kesa sa soil. Mas okay ang tubo nito. Ayan, tingnan po ninyo. Medyo napabayaan ko na nga lang, naging leggy na sila. Ayan, oh. Saka nasa shade kasi sila. Ayan. So medyo magleleggy talaga. Ayan, kita nyo naman yung mga roots niya. Naka-rooted na sa perlite po ang ginamit ko rito. Kasi gusto kong i-compare yung bilis ng paglaki nila dun sa traditional na soil na ginagamit natin. Meron ako dito, itong isa na to. Kabats nito yung isang nilagay ko sa soil, yung mga nilagay ko sa soil. Saglit, tingnan natin yung nilagay ko sa soil. Ayan. Ito po yung mga nasa soil. Kung makikita ninyo, itong isa dito na kabats nito na sinasabi ko ay medyo mahaba na. Pwede natin kunin ito. Ayan, ayan. Ayan, malaki na yung roots nito. Ayan. Pero dito sa may soil mismo, wala pa tayong nakikita. Although meron na pala itong isang ito. Ito. Ayan. Yung mga kabats nito. Meron na rin siya. May tubo na rin yan. Tingnan natin yung iba. Ayan. Yung iba. Maliliit pa. So parang mas matagal sila. Yung iba yata nabulok na. So ibig sabihin mas mabilis mabulok sa soil kaysa dun sa stones na pinaglagyan natin. Ayan, ito yung iba. Maliliit pa yung tumutubo. Pero dito sa ating soilless, ayan, mas mabilis. And ang advantage niyan ay, ayan, kita mo na kung tumutubo na siya. Nakikita na natin yung progress. Parang kumbaga hindi na tayo mag-aantay ng parang hindi tayo mababagot na magantay kasi nakikita natin. Ngayon, ito sasampulan natin ito. Pwede tayong gumamit ng ito, lava rock yata to. Tapos perlite yata na may color. And ito rin, yung isa. Tapos meron tayong mga caladiums dito, ayan. Bulb or tinatawag nilang tubers. So, ayan, ilalagay natin ngayon 'to dito. So, una, madali lang naman 'to eh. Alam mo lang lagayan na syempre walang butas. Kasi kailangan nating lagyan din ng water 'to. Yung water ang magiging ano nila, yun yung sisipsipin nila para hindi madry. Okay, so lagyan natin ng water. Ayan, yung sakto lang na mabasa sa or hanggang dito sa ibabaw, yan, para pag nilagay natin itong mga tubers natin eh, masisip-sip nila yung water, yan. So ganito lang tayo maglagay. Ito, kung pwedeng, kung gusto nyo, pwede yung hatiin.
Pero medyo maliit naman yan, so hayaan ko na lang na ganyan. Mga bulilinggit. Ito mga mix type na ng caladiums to, so makikita na lang natin pag tumubo. Paibabaw lang natin na ganyan. Ayan. So itong iba, itong tatlo, medyo malalaki, so siguro hatiin natin. Pag hinati natin to, make sure na yung hahatiin natin ay merong mga eyelets na tinatawag, kasi doon sila magsasanga. Ayan. So hatiin natin ito. Ito kasi yung pinaka main niya, so kukunin ko yan. Ayan. So lagay natin. So ganyan lang siya. Paibabaw lang natin. So yan. Ito pa. Yan. Yan. So pwede rin natin hatiin ng mas maliliit as long as meron siyang eyelet nga na tinatawag. Okay. Yan, so gawin ko lang tatlo ito. Kasi mas maganda rin pag medyo malaki yung mga bulb niya. Mas malalaki yung tutubo. Ayan. Yan, so tapos na tayo sa caladium na to. Kasi ang advantage ito na nakikita ko, yun nga, mas mabilis and mas konti yung nabubulok. Kasi dito sa nilagay ko, dito, walang nabulok na isa. Kumbaga, walang namatay. Yan. Eh yung pinakita ko kanina, yung mga kasabayan nito, parang maraming ano dun, kasi marami akong nilagay dun dati. Maraming nabulok. So parang mas maganda pag ganito ang propagation na gagamitin natin sa ating mga caladiums. Ayan. So meron pa tayong isang bulb naman pero hindi siya caladium. Okay. So ito, ipopropagate ko na to kasi masyado nang malalaki, na pabayaan ko na to. Lilipat ko na yan. Yung next naman natin ay ito naman, yan. Alocasia Black Velvet. Yan, medyo, yan, ang linis ng paso. Kasi nasa labas to eh. Kabaligtaran ng malinis. Laging naulan, so yan, yan yung paso niya. And meron pa siyang, ayan, snail. Yan, ako, yan. Galing na natin kasi ubusin niyang dahon niya. Dito naman, hindi ko ginamit yung ganito, yung stones as propagation. So, traditional, yung soil pa rin. Ayan, medyo marami to. Pero, ayun nga, medyo marami rin namatay dyan sa pinapagate ko to. So, sasampulan natin ngayon yan. Ayan, ito. Ito ang sample natin. Medyo ano to eh, medyo nabulok yung mga dahon, then nagkaroon siya muli ng isa. So parang siguro nag-hibernate siya. Medyo nag-hibernate kasi itong mga tubers na to eh. Ito na lang gawin nating sample ngayon. Medyo wala na akong bulb ng ganito. So ito, pwede nating putulin dito. Pero syempre kasi wala siyang mga roots dito sa taas,
medyo malalanta ngayon to, pwedeng mamatay yan. Pero hindi na mamamatay yung bulb niya, so tutubo pa rin ulit. For the sake of the sample, ito gagawin natin to. So yan, dito ko ilalagay ngayon. So soil tayo, soil yan. Tayo sa soil na to. So the same way pa rin, kailangan nating pag hinati natin, dapat meron yung mga nodes niya o parang mga eyelet na tinatawag, kasi doon talaga magsasanga. So kung walang ganun, pwedeng mamatay. So hindi rin pwedeng sobrang liit ang ano pagkat natin. So eto, since meron na siyang tumutubo dito, pwede kong dito na sa taas. Yan. So eto, tatanim ko na to as is na ganito. Itong mga ano naman natin na to ngayon, itong natira, yan, may roots kasi to. Pwede rin nating tanggalin na yan. Kasi tutubo pa rin naman yan eh. O kung may roots yan na ayaw mong tanggalin, okay lang din naman. Yan. So yan, may lupa-lupa pa. Hindi ko nalilinisin kasi ganun din naman. Lalagay din natin sa soil to. So cut natin. Ganito. Yan. So yan, may mga nodes naman siya. Ito, may mga nodes siya rito. Ito. So gawin ko siguro, ayun, wala lang ano. Gawin ko lang tatlo. Ayan. So yan. Tanim na natin 'to ngayon. Ganito lang. Ganito lang natin. Yan, hindi masyadong lubog, so medyo yan, nakaibabaw, kita pa rin. Yan, tapos dapat hindi natin nahaya ang madry totally yung soil kasi mamamatay din yan pag ano. Medyo ganito lang siya, medyo moist. Diligan minsan-minsan ganun. Ayan. So, yan, yan yung pagpropagate natin ng mga bulb natin. Lahat 'yon, yung caladium, alocasia. Kahit ano, basta may bulb 'yan, same way, ganito pa rin ang pwede nating gawin. Although hindi ko na try to sa water or sa stone propagation. Ang na-testing ko lang ay yung caladium. Siguro next time i-testing ko sa stones lang din tong ano. Tong alocasia, velvet natin. Ayun, so yan, thank you sa inyong lahat sa panonood ninyo. Then next time, ang video naman natin is propagation of plants with rhizome, yung parang calathea, yung mga ganon, yung aglaonema and magnificum, yun, yung mga may rhizomes yun.